Pagpalang araw po sa inyong lahat na may i-share man po ako sa inyo orasyon konsagrasyon pampasting ng tubig. Sa mga mahilig pong ganitong usapan na pampasting, i-share ko po sa inyo. Ito po ginamit ko na rin po. Sana po pakaingatan po at palagi po kayong focus sa ating ginagawa. At sana po kung may narinig po kayo na pasiya muna kayo kasi may nag-uusap po doon, kapitbahay, maingay, wala po akong mapistuan na iba kundi dito po unawain na lang po at palagi kayong tiwala sa aking binabagi po sa inyo. Napakabisa po ito. Sana po bago ko po usalin po ay shout muna tayo. Shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Athena Lostri, Daddy John Masuwin mo, God bless sa'yo. Nomer Labug, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Lorin Castillo, God bless sa'yo. Mareras, Milo Maranan, Ids, Guns, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po. Ito po ang orasyon, mga orasyon, konsagrasyon, pagpasting ng tubig. Ang konsagrasyon sa tubig na pagpasting para sa mga taong nagpapasting, konsagrasyon at tubig upang maging sagrado na inumin. Ibulong lamang sa tubig na 3 beses bago inumin. Ito po ipakaingatan po, napakabisa po ito orasyon. Narito po ang orasyon. Maikmaum, maim, mikmaim, mukmaimam, kapangyarihan sa araw at lupa, ako po ay tulungan. At isunod po ang magwiwis po kayo. Isunod po ang magwis po kayo. Katapos ng wis ay isunod po ang 3 beses po ang Satur, Aripo, Tinit o Pilorotas. Ibulong sa isang basong tubig at inumin. Ibulong 3 beses sa ito. Pwede ito sa isang pitsil. Ibulong at iipon ng 3 beses. Sana po ay huwag nyo pong abusuin. Magagamit po nyo ito pang fasting. Sa mga ayaw tumaba, ganun yung pong usalin po ito. Ito po ay kapangyarihan sa araw at lupa. At tutulungan po kayo nito. Pwede rin po itong panggamot po ito. Napakabisa po ito. Pwede rin po ipainom sa tubig, ipo sa isang pitsil, at ipainom nyo sa may sakit. At ito po ay gagaling. Sana po hindi ko yung makalimot mag-subscribe, mag-like and share, at pindutin na po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. At shoutout po sa inyong lahat. Ito po yung napakabisa po at ingatan po. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw. At huwag makalimot magdasal sa araw at gabi pagkagising. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Bye-bye po.